Miss Love. 2 taon na kaming kasal ng asawa kong si Jay. Nang unti-unti kong maramdaman na may mali na sa pagsasama namin. At sa hindi ko inaasahan, habang nakasampa siya ng barko, ang biyenan ko ang magiging kasama ko sa lahat. Hindi lang sa bahay, kundi pati na rin sa kama. Hindi yun biglaan, hindi isang araw lang. Parang hamog tuwing umaga, na dahan-dahang bumababa hanggang sa mapansin mo na lang nabasa ka na. Ako si Nerissa. Hindi ko po tunay na pangalan. 27 taong gulang. Isang bank teller. Araw-araw akong nakaayos. Araw-araw na may ngiti sa labi. Maayos na nakikipag-usap sa mga kliyente. Sa labas, mukha akong kontento. Pero sa loob, may mga gabi na pakiramdam ko, ako na lamang mag-isa, kahit may asawa ko. Si Jay, ang asawa ko, ay 28 anyos. Mabait naman to, masipag. 3 taon kaming magkasintahan, pero tulad ng maraming seaman, mas madalas siyang nasa barko kaysa sa bahay. Kapag may kontrata, buwan ang binibilang bago ko siya muling makita. Sanay na raw ang mga asawa ng seaman sa ganoon. Sabi nila tiisan lang. Pero wala namang nagsabi sa akin kung gaano pala kabigat ang katahimikan kapag gabi at ikaw lang ang mag-isa sa kama. Wala pa ho kaming anak, hindi dahil sa ayaw ko. Gusto ko naman na sana. Pero ang sabi kasi ni Jay, tsaka na raw kapag mas handa na kami. Kapag mas malaki na ang ipon at kapag may sarili na rin kaming bahay. Inintindi ko siya dahil lagi naman akong umiintindi. Nakikitira muna kami kasi sa bahay ng pamilya niya. Doon daw kami magsimula. Mas makakaipon para sa pangarap. Mas makakatipid kesa umupa pa ako. Kasama namin sa bahay ang tatay niya at ang bunsong kapatid niyang babae. Si Liza, 20 anyos, isang college student na madalas wala sa bahay, may klase, may lakad, na may sariling mundo. Kaya kadalasan, ako at ang biyanan ko lang ang naiiwan. Ang tatay ni Jay ay si Mang Eduardo. Balo na siya simula pa noong bata si Jay. Maagang namatay ang asawa nito at hindi na tumuling nag-asawa pa. Sa totoo lang, Miss Love, hangang-hanga ako sa matanda dahil pinalaki niya ang mga anak niyang mag-isa. 56 na taong gulang na siya pero kung titignan mo, hindi mo aakalain dahil matikas pa rin at malakas pa rin ang matanda. At sa totoo lang, mas maganda pa nga ang pangangatawan niya kesa sa asawa ko. Noong una, normal lang ang lahat. May respeto, may distansya. Tinatawag ko siyang tay gaya ng nararapat. Hindi siya pakialamerong biyanan. Hindi niya pinapakialaman ang pagsasama namin ni Jay. May sarili siyang pera. Hindi siya nangihingi sa asawa ko. Hindi katulad ng iba na pera ang madalas na pinag-aawayan. Hindi rin siya mahilig magtanong ng kung ano-ano. Inahayaan niya lang ako sa mga desisyon. At doon ako lalong humanga sa kanya. Sa pagiging tahimik niya, sa pagiging maayos niya, sa pagiging marespeto niya. Kapag wala si Jay, si Eduardo ang nagiging parang bantay ng bahay. Siya ang pinakahuling natutulog. Siya rin ang unang gumigising. Kapag late na akong nauuwi galing sa trabaho, nagiiwan siya ng ilaw sa may sala. Hindi man niya sinasabing hinihintay niya ako pero alam ko. Hindi ko yon binigyan ng kahulugan noon. Hanggang sa isang hapon, nagbago ang lahat. Naglilinis ako ng kwarto namin ni Jay nang tumunog ang cellphone ko. Day off ko kasi noon.
Hindi siya online nung time na yon. Kaya naman inopen ko muna yung account niya habang nagpapahinga ko. Nung ma-open ko yon, may nakita akong pangalan na hindi ko naman kilala. May kasama pang emoji na heart. Hindi ko alam kung bakit, pero may kaba na akong naramdaman kahit bago pa yon. Pagbukas ko ng chat, parang may humigpit sa dibdib ko. Hindi mahaba ang usapan, pero malinaw, may landi ang nagaganap. May mga biruan at may mga salitang hindi dapat binibitawan ng lalaking may asawa na. Nung gabi ding yun, kinumpronta ko si Jay sa video call. Kita ko ang mukha niya sa maliit na screen. Parang malayo, hindi lang sa lugar, kundi pati sa akin. Hindi ako sumigaw. Hindi ako nagwala. Hindi ko siya tinalakan. Tinanong ko siya ng maayos kung sino yun. Kung anong nangyayari. Natahimik pa siya sandali. Tapos sinabi niya yung mga salitang hindi ko malimutan. Ano ka ba naman, mahal? Pampalipas oras lang yun. Libangan lang. Parang may kumurot sa puso ko. Ganun ba ako kababa? Yun ba ang tamang rason doon? Ganun ba maglibang ang lalaking may asawa? Hindi siya humingi ng tawad ng maayos. Hindi niya iniisip kung ano ang mararamdaman ko. Doon ko unang naramdaman na mag-isa ko. Simula nun, Miss Love, parang nawalan ako ng gana sa lahat. Pumapasok ako sa trabaho na parang robot. Uuwi akong pagod kahit hindi naman mabigat yung araw. Hindi ako masyadong nisasalita. Hindi rin ako masyadong tumatawa at nakikipagkwentuhan. At alam kong napansin yun ni Eduardo. Ang tatay niya. Hindi niya ako tinanong ng diretsyo, pero ramdam ko ang pag-aalala niya. Kapag gabi at late ako umuwi, nagtatanong siya, "Ayos ka lang ba, Iha?" "Opo, ayos lang ako." "Pagod ka? May problema ka ba?" Iling lamang ang sagot ko sa kanya. Natatakot ako para sa sarili ko. Dahil tila mas nararamdaman ko pa ang pag-aalala sa ama ng asawa ko kesa sa sarili kong asawa. Hanggang sa dumating ang pangyayari na hinding-hindi ko makakalimutan, Miss Love. Dumating ang Christmas party ng bangko. Isang gabing dapat masaya ko. May sayawan, may tawanan, may inuman. Hindi talaga ako sanay uminom. Pero nang gabing yon, parang gusto kong mamanhid. O parang gusto kong manhidin ang sarili ko. Uminom ako higit sa kaya ko. Tumawa ng malakas, tapos umiyak ako sa banyo. At umuwi akong hilong-hilo at mabigat ang dibdib. Pag-uwi ko galing Christmas party ng bangko, lasing pa rin ako. Hindi naman kasi ako sanay uminom kaya bawat hakbang ko papasok sa bahay ay parang lumulutang ako. Tahimik ang paligid. Patay na ang ilaw sa kwarto, sa kusina, sa labas. Tanging sala na lamang ang may sinding ilaw. Pagpasok ko, nakita ko si Eduardo. Nakaupo sa may sofa at nanunood ng telebisyon. Napatingin pa siya sa akin nang pumasok ako, na parang alam niya na may nangyari sa akin. O baka naman alam niya na may mabigat akong iniisip nitong mga nakaraan. Tumango pa siya ng bahagya nung magtagpo ang mga mata namin. Walang salita, tapos nagpatuloy na siya ulit sa panunood. Maya-maya bigla siyang nagsabi, "Gabi na, ayos ka lang ba?" Umupo ako sa kabilang dulo ng sofa. Ramdam ko ang katawang nangihina at halong kaba at hiya. Amoy alak ako, lasing ako at alam kong halata yun sa aking mga mata. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi ako umalis nung mga oras na yon. Ang katawan ko, bagamat nanginginig, parang pinipilit na manatili. May kakaibang tensyon sa pagitan namin.
Isang hangin na hindi ko kayang pangalanan. Para bang may magnet na humihila sa amin, dahan-dahan, at hindi yun mapigilan. Napatitig ako sa kanya. Hindi ko maitatangging kahawig niya ang asawa ko. Bigla kong naalala si Jay. Halos 1 linggo na rin pala tong walang paramdam. Ayos ka lang? Tanong niya bigla at tumingin sa akin. May problema ba? Dugtong pa niya. Napatingin ako sa kanya. Ang hirap pala, no? Pag malayo kayo sa isa't isa. Sabi ko nalang bigla. May problema kayong dalawa ng anak ko. Nahuli ko siya. Biglang sabi ko. Napatingin siya bigla at parang hindi makapaniwala sa sinabi ko. At masakit. Kasi ilang taon pa lang kami. Pero nagagawa na niyang maglibang sa iba. Paano pa pag tumagal na? Hindi lang naman siyang nangungulila, hindi ba? Pati ako, gabi-gabing mag-isa, umiiyak. Naiintindihan niyo ba ako? Sabi ko sa matanda. Dahan-dahan lumapit ako sa kanya. Ang halimuyak ng pabango niya, ang simpleng amoy ng sabon, kakaibang init agad ang naramdaman ko. Gusto kong sumaya kahit ngayong gabi lang. Sabi ko, Iha, pasensya ka na. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa'yo. Alam ko namang kasalanan ng anak ko. Pasensya ka na talaga. Sige na, magpahinga ka na. Alasing ka. Hindi. Ayoko. Sabi ko tumitig sa kanya. Ramdam ko na parang may pader na unti-unting nabubuwal. Isang hangganan na unti-unting tinatawid ko sa pagitan naming dalawa. Hindi ko dapat to nararamdaman. Bulong ko sa sarili ko. Pero kahit anong pilit, hindi ko maalis ang titig ko sa kanya. Ang mata niya, tahimik at malalim. Parang nakikita ang lahat ng bagay sa loob ko. Ang lungkot ko, ang galit at ang kalituhan. Iha, Anya, ang tibok ng puso ko parang gustong sumabog dahil sa lakas. Pagod ka lang. Pagsubok lang yan sa relasyon ninyo. Ang importante, huwag kang agad-agad susuko. Tumango lang ako. Hindi ko kayang magsalita. Pero hindi ko rin alam kung bakit nanatili pa rin ako. Sa loob ng ilang saglit, parang nawala ang mundo ko. Ang alak, nawala ng saysay. Ang takot, nawala. Ang pangako kay Jay, bigla naglaho sa isip ko. Nagkatitigan kaming dalawa at ako ang unang lumapit sa biyanan ko. Ako ang unang naglapat ng labi. Mainit at tila nag-aapoy ang pakiramdam ko noon. Ilang buwan na rin akong walang nakakasalo sa kama. Ilang buwan na rin nga ba kaming walang lambingan na mag-asawa. Ang halik namin ng biyanan ko ay lumalim. Hanggang sa napahiga na ako sa sofa. At doon tuluyan naming kinalas ang lahat sa amin. At sa isang iglap, nakita ko ang pagningning ng mga mata niya. Hindi na siya tumutol nang tuluyan niyang masilayan ang lahat. Ilang minuto kaming nagtampisaw sa sarap na kami lang ang nakakaalam. Hanggang sa parehas din kaming nakontento, hingal at parehong nalilito. Pagkatapos noon, napaupo ako ng tuwid. Ang hininga ko noon ay mabigat. Tumayo ang biyanan ko at hindi makapagsalita. Pagkatapos ay nagpaalam ito at naglakad papalayo sa sala. Ako naman ay nanatili sa sofa. Ramdam ang bakas ng init, ang bakas ng tensyon, at ang bakas ng bagay na hindi ko dapat pinayagan. Umalis siya sa sala at ako naman ay umakyat na sa kwarto. Hindi ko alam kung paano matutulog. Ang katawan ko ay parang puno ng enerhiya, galit at takot. Pero higit sa lahat, ramdam ko, may pinto na nabuksan sa buhay ko. Isang pinto na hindi ko inaasahang bubuksan sa bahay ng biyanan ko. Kinabukasan, normal ang lahat. Si Eduardo ay tahimik
Parang walang nangyari. Ako naman ay pilit ring binabalik ang routine ko. Ngunit kahit naabala ko sa trabaho, sa bawat kliyente, sa bawat tawa sa opisina, ramdam ko na may lihim na bumabalot na sa akin. Isang lihim na may bigat at init na hindi ko matanggal. Tumawag si Jay nung hapon. Sinagot ko naman yon. Maikli lang ang usapan. Sabi niya pagod siya kaya hindi siya nakakatawag. Sabi ko pagod din ako. Tapos wala nang ibang tinanong. Wala nang ibang sinabi. Pagkatapos ng tawag, napaupo ko sa mesa sa kusina. Hawak ang isang tasa ng kape. Alam kong simula na iyon ang lahat. Simula ng isang bagay na hindi ko pa kayang pangalanan, ngunit alam kong hindi na magiging katulad ng dati ang buhay ko sa bahay na ito. Hindi kami nag-usap ni Mang Eduardo matapos ang nangyari sa amin. Parang pareho naming kinailangan ng oras para huminga. Para unawain kung anong klaseng kasalanan ba ang nagawa namin. Kung anong klaseng hangganan ang tuluyan naming tinawid. Lumipas pa ang ilang araw na parang wala lang. Pumapasok ako sa trabaho, ngumingiti sa mga tao, tumatawa sa mga biro. Pero sa bawat oras, ramdam ko ang presensya ni Mang Eduardo kahit wala siya roon. Hindi ko alam kung bakit nananabik ako ngayon na makita siya, na para bang wala akong nararamdamang pagsisisi, kahit kaunti. Kapag gabi at umuuwi ako, kusa akong napapatingin sa may sala. Kapag tahimik ang bahay, mas ramdam ko ang sarili kong iniisip siya. Isang gabi, nadatnan ko siya sa kusina. Nagkakape. Nagkatinginan kaming dalawa. Magandang gabi ho. Pwede ba tayo mag-usap? Tanong ko. Huminto siya at dahan-dahang tumayo. Hindi siya agad tumingin sa akin, pero alam kong handa siya. Umupo kaming dalawa na magkatapat. Alam ko na mali. Sabi ko agad. Ayoko na kasing magpaligoy-ligoy pa. Pero ayoko namang magpanggap na parang wala lang yun. Sabi ko sa kanya. Hindi ko rin gustong itanggi. Sagot niya na mababa ang boses pero malinaw. Napahinga ako ng malalim. Doon ko naramdaman ang bigat na matagal kong kinikimkim. Nagustuhan ko. Diretsong sabi ko. At natatakot ako dahil doon. Tumingin siya sa akin. Ako rin naman, iha. Pero alam natin na mali ang nangyari. Pag-amin niya. At alam kong mas mabigat yun para sa akin. Para kaming dalawang taong pagod na sa pagtatago. Sinabi niya sa akin na matagal na siyang nag-iisa. Na hindi niya inaasahan na mararamdaman niya ulit yun sa tagal ng panahon. Sinabi ko rin ang lungkot ko. Ang pakiramdam ko na nag-iisa ako kahit may asawa naman ako. Hindi niya ako pinangakuan ng kahit ano. Hindi rin ako humingi ng kahit ano. Ang gusto lang namin noon ay maging tapat sa isa't isa kahit masakit at mahirap. Akala ko doon na matatapos yun pero hindi pala. Isang gabing umuwi ako galing trabaho na pagod na pagod. Napakahaba ng pila sa bangko. Maraming nagrereklamo. Maraming numerong kailangang ayusin. Pagdating ko ng bahay, tahimik na naman. Pero nakita ko siya sa may sala, nakaupo. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko nun. Siguro dahil sa lungkot at pagod. Siguro sa katotohanang hindi ko na rin kayang pigilan pa ang sarili ko. Eduardo, tawag ko. Napatingin siya. Halata ang pagkabigla sa mukha niya. Pwede ba? Huminto ako sandali at nilunok ang kaba. Pwede pa ba? Pwede ka ba ngayon? Hindi siya agad sumagot. Tumayo siya at lumapit, pero huminto rin. Parang ayaw niyang manguna. Nerissa. Sabi niya na may babala sa boses. Alam mo ang ibig sabihin ng mga sinasabi mo. Oo, alam ko. At alam ko rin kung anong gusto ko ngayon. Sagot ko.
Wala nang paligoy-ligoy. Wala nang dahilan. Ako ang lumapit. Ako ang nagdesisyon. Hindi niya ako pinilit. Hindi niya ako hinatak. Pero hindi rin niya ako tinulak papalayo. Sa gabing yun, malinaw sa akin na hindi na ito aksidente. Hindi na kahinaan lang. Pinili na. Isang desisyong alam kong may kapalit pero pinili ko pa rin. Pagkatapos, tahimik kaming magkatabi. Hindi ko alam kung saan to hahantong. Pero hindi ko rin itatanggi ang totoo. Importante ka sa akin, Eduardo. Sabi ko. Doon ko naintindihan na wala na kaming babalikan na dating anyo. May nabago na. At kahit pilitin naming itama, may marka na ang buhay namin. Kinabukasan, tumawag si Jay. Sinagot ko. Normal ang usapan. Kumustahan, ingat ka dyan. Pagkatapos binaba ko ng telepono at napaupo. May 2 buhay na akong ginagalawan ngayon. At alam kong hindi yon magtatagal nang walang sasabog. Pagkatapos ng gabing yun sa sala, alam ko na hindi ito isang pagkakamali lang na pwedeng ipagsawalang bahala. Hindi lang isang beses ang nangyari. Ang bawat pagkakataon na kami ni Eduardo ay nagtatagpo sa bahay, nagkakatinginan ng mas matagal kaysa dati, ay isang kasalanang unti-unting sumisira sa aming mag-asawa. Hindi namin alam kung paano nagsimula ang paulit-ulit naming pagtatagpo. Pero sa bawat pagkakataon, nawawala ang konsensya. Parang may mahigpit na hangganan na dapat ay hindi namin tinatawid, pero unti-unti naman naming nilalampasan. Si Jay ay walang kaalam-alam sa nangyayari sa amin ng kanyang ama. Siya ay nasa barko, malayo sa amin, abala sa trabaho. Ang bahay ay tila naging larangan ng lihim na walang hangganan. Sa bawat pagkakataon na may nangyayari sa amin, Eduardo, nakakalimutan namin ang tunay na mundo. Nakakalimutan namin ang asawa at ang anak na dapat naming ingatan. Ang tanging alam lang namin ng mga oras na yon ay ang isa't isa. At masakit. Masakit na aminin pero unti-unti na akong nahuhulog sa kanya. Hindi ko alam kung paano nangyari yun. Hindi ko rin alam kung paano niya naramdaman yun. Pero sa bawat araw na nag-uusap kami, sa bawat sandaling nagkakatagpo sa bahay, sa bawat ngiti, mas gusto ko na siyang kasama. Mas gusto ko na siyang kausap. Minsan naiisip ko, ano bang nangyayari? Bakit ganito? Bakit sa bawat pagtanggi o pag-iwas namin sa isa't isa, mas lalong tumitindi ang nararamdaman namin? Parang may malakas na humihila sa akin sa kanya kahit alam kong mali. Alam kong anak niya si Jay. Asawa ko si Jay. At alam kong masisira ang lahat kung may makakaalam na iba. Isang kasalanan na mali sa mata ng tao, lalong-lalo na sa mata ng Diyos. Ngunit paano mo mapipigilan ang damdamin na paulit-ulit na bumabalik sa bawat pagkakataon? Paulit-ulit na tumatama sa puso mo, sa isipan mo, sa katawan mo, kahit alam mo na mali. Hindi namin sinasadya na maging ganito. Hindi namin sinasadya na magtagal sa lihim na ito, na maging mas masakit sa bawat sandali. Pero ganun ang nangyari. Sa bawat sandali na nagtatagpo kami, parang nawawala ang lahat. Konsensya, takot, pangamba. At habang nangyayari ito, mas lalo kong nararamdaman na gusto ko siya. Hindi lang libangan. Totoo ang damdamin. At hindi ko alam kung paano yun naharapin, Miss Love. Kahit ilang beses naming pinag-usapan na tama na umuiwas na kaming dalawa, pero hindi naman nangyayari. Nandito ako ngayon, nag-iisa sa kwarto ko. Nag-iisip kung ano bang dapat kong gawin. Dapat ko na ba siyang iwasan ng tuluyan? Bago pa mangyari ang kinakatakutan ko, ang mabuntis ako ng ama ng asawa ko. Kaya ngayon nag-iiyak ako, humihingi ng gabay at payo sa inyo. Sa sino mang nakikinig. Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Mahirap putulin ang ugnayan namin ni Eduardo. Pero mas natatakot ako sa maaaring mangyari sa kanya, sa akin, ang kamuhian kami ng mundo. Hanggang ngayon ba pare? Wala ka pa ring asawa? Aba, wala ka na yata sa kalendaryo. Wala ka bang balak? Wala pa Mari eh. Alam mo naman, medyo pihikan tayo. Gusto ko kasi yung katulad mo. Maganda na, sexy pa. Kung di nga lang ako naunahan ni pare, baka nauna kitang diligawan at ako ang naging asawa mo. Hindi ka pa rin nagbabago paring Roy. Mapagbiro ka pa rin talaga. Pinapatawa lang kita, Mare. Para naman masaya ka pa rin kahit na hindi nakauwi si paring Mark. Gusto mo bang uminom, pare? Pampawala lang ng lungkot. Samahan mo muna ako bago ka umalis. Wala namang magagalit, hindi ba? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Nais ko lamang ibahagi ang aking istorya sa inyong programa. Ang aking pagkakamali na naging dahilan ng pagkawasak namin ng aking mister. Masakit isipin na sa sandaling kaligayahan lamang ay tuluyang nasira ang magandang pamilya na binubuo namin ng aking asawa. Dahil sa lungkot at kakulangan ng kalinga ay nagpadalos-dalos ako at naging marupok sa harapan ng aming kumpare. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Angeline. 28 years old at isang housewife. Nakatira sa Quezon City kasama ang nag-iisang anak na babae. 5 taon na po kaming kasal ng mister kong si Mark. Hindi niya rin po tunay na pangalan. At siya ngayon kasalukuyang OFW. Isang bagay ang labis kong pinagsisisihan sa mga oras na ito. Nang nagawa kong pagtaksilan ang aking asawa sa kumpare naming si Roy. Parehas silang nagtatrabaho bilang nurse abroad. Ngunit nang maunang magbakasyon sa Pinas si paring Roy at nalasing kaming dalawa, ay may nangyari po sa amin. Alam kong malaking pagkakamali ang nagawa ko. Pero dahil na rin sa labis na pangungulila ko sa aking mister, ay tuluyan akong nawala sa aking sarili. Hanggang sa nagtuloy-tuloy pa nga ang lihim naming ugnayan. Bihira lamang kung umuwi si Mark, kaya minsan ay napagtatalunan na rin namin ang bagay na iyon. Kung si paring Roy kasi ay ilang beses sa isang taon kung umuwi, ang asawa ko naman ay swerte ng umuwi ng isang beses. Ang katwiran niya kasi palagi ay para naman daw sa amin ang ginagawa niya. Magkaiba daw kasi sila ni paring Roy. Binata pa ito at siya ay may pamilya ng binubuhay. Naiintindihan ko naman ang rason niya. Pero ayoko namang ganito na lamang kami. Gusto ko rin naman siyang makasama ng matagal. Nakapagtapos naman ako ng pag-aaral. Pero mas gusto kasi ng mister ko na dito na lang ako sa bahay para may mag-asikaso sa aming anak. Malaki rin naman kahit papaano ang sahod niya, kaya't wala kaming problema pagdating sa pinansyal. Medyo seloso din kasi si Mark. Hindi rin naman kasi sa pagmamayabang, marami pa rin nakakapansin ng kagandahan ko. Hindi raw halata na may asawa't anak na ako. Marami ring sumubok na lumapit sa akin para manlikaw, kaya ganun na lamang ang selos ng asawa ko. Bukod kasi sa may magandang mukha, ay maganda rin ang balat ko at pangangatawan. Hindi nga aakalaing nagsilang na ako ng sanggol. Gwapo rin naman ang mister ko, medyo chubby lang. May maputing balat at mabait din na asawa sa akin. Responsable ito. Kaya naman wala na akong mapupunas sa kanya, maliban sa masyado siyang masipag sa trabaho, na dumarating sa punto
na nakakalimutan na niya ang responsibilidad niya sa akin bilang asawa niya at ama sa aming nag-iisang anak. Halos hindi man lang kasi nito nakita ang paglaki ng aming anak. Nanganak ako nang wala siya sa tabi ko. At ngayon na 3 taon na ang anak namin, ay 2 beses pa lang siya yatang nakakauwi o 2 beses pa lang siya nitong nakikita. Isang nurse ang trabaho niya. Laging hectic ang schedule, kaya madalang makauwi at gabi lang kung makatawag pagkatapos ng duty. Pero kahit ganon kaabala siya sa trabaho, ay hindi ko talaga nagawang lokohin ang asawa ko at patulan ang mga umaaligid sa akin. Kaya naman hindi ko lubusang maisip kung paano ko nagawang mapagtaksilan ang mister ko. Siguro ay sadyang napuno na rin ako at nahanap ko sa aking kumpare ang hinahanap ko na sana'y si Mark ang nagbibigay sa akin. Parang dati lang nga kino-question ko ang mga taong nagtataksil sa mga asawa nila. Ngunit nang ako na mismo ang gumawa nun sa asawa ko, ay parang hindi ko naman magawang questionin ang sarili ko. Dahil totoo naman talaga ang sinasabi nilang masarap ang bawal. Mayroon kaming isang anak na babae, si Marga, 3 taong gulang. Lumaki na lang tong minsan lang nakita ng personal ang ama. Si Roy naman, ang kumpare namin, ay ninong ng anak ko. August 2021 noon, nang nauna itong umuwi sa Pinas. Isang pagkakamali ang nagawa ko na nagpabago ng buhay ko at ikinasira ng relasyon namin ng mister ko. Isang pagkakasalang walang kapatawaran na naging dahilan rin para masira ang tiwala ni Mark sa akin. Si Roy ay isang binata pa. Maganda ang pangangatawan at moreno. Higit na mas malaki ang katawan nito kaysa kay Mark. Best friend ito ng asawa ko. Hayaan mo na, babe. Makakauwi rin naman ako Babawi na lang ako sa inyo, sa iyo ng anak natin. Sabi ng asawa ko sa kabilang linya. Napabuntong hininga na lamang ako. Ilang beses ko na rin kasing narinig sa kanya yan. Kailan pa? Tanong ko. Malapit na. Lagi namang ganyan Ang sabi mong uuwi ka. Dahil malapit ang birthday ng anak mo. 3 taon na siya pero ni minsan hindi ka malang nakapunta sa birthday niya. Mark, lagi ko naman sinasabi sa'yo na dito ka nalang magtrabaho sa Pinas. Kaya naman natin At least kahit papano, nakakasama mo kami. Nakakasama ka namin ng anak mo. O sige na, babawi na lang ako. Nga pala uuwi si Roy. May papadala lang akong maragalo sa'yo. Huwag ka na sanang magtampo sa akin. Hindi pa man ako nakakasagot, ay pinatay na nito ang tawag. Marahil ay bumalik na sa trabaho. Minsan ay nakakasawa na rin ang panay pangako nito sa akin na uuwi na, ngunit hindi rin naman natutupad. Umaasa kasi ako Ngunit wala rin naman akong magawa kung hindi ang magtiis at maghintay sa pagbabalik ng aking asawa. Dahil sabi niya nga, para din naman sa amin ang ginagawa nito. Mahal ko ang asawa ko, pero bilang babae, gusto ko rin naman siyang makasama. Nangangailangan din ako ng kalinga na siya lang ang pupuno dahil siya ang asawa ko. Ilang araw pa ang nakalipas, hindi kami masyadong nakakapag-usap ni Mark. Malaki pa rin ang tampo ko sa kanya. Kinagabihan noon, malakas ang buhos ng ulan nang may kumatok sa aming bahay. Saktong katatapos kong maligo, nakatapis lamang ako ng tuwalya. Ang nasa isip ko ng mga oras na yon ay ang aking biyanang babae ang naroon dahil madalas itong magpunta ng weekend upang dalawin ang kanyang apo. Agad kong pinagbuksan ito ng pinto at nagulat ako nang makita ang taong nasa labas. May bitbit itong maleta at backpack. Paring Roy, ikaw pala? Bungad na tanong ko dito.
Nanlaki naman ang aking mga mata nang bigla kong mapagtanto ang itsura ko. Naku Mare, pasensya na, hindi ko alam eh. Ngiting sabi ni Roy, tsaka bahagyang napatitig sa akin. Napalunok na lamang ako at umatras para buksan pa ang pintuan. Ayos lang, pumasok ka na muna. Pasensya ka na, kakatapos ko lang maligo. Akala ko kasi ang biyanan ko ang dumating. Kakarating mo lang yata, bakit dito ka pa dumiretso? Ang lakas pa naman ng ulan. Ayos lang, bigla naman kasi ang pagbuhos ng ulan nung papunta na ako dito. Idadaan ko lang sana yung pinabibigay ni pare eh. Uuwi rin kasi ako ng probinsya, kaya inuna ko nang idaan to sa'yo. Naku naman, nag-abala ka pa. Pinaghandaan mo pa nga yatang pagdating ko, Maria. Tila mapagbirong sabi nito sa akin. Ikaw talaga. Pilo ka pa rin. Nasaktuhan lang no. O siya sige't maiwan kita saglit. Magbibihis lamang ako. Mabilis kong sabi at umakyat para magbihis. Nang makabalik ako ay nahuli ko siyang nakatitig sa akin. Alam ko ang mga ganong klase ng titig pero hindi ko na lamang pinansin. Inisip ko na lamang na wala lang yun at tumabi na lamang ako sa kanya ng upo. So, anong balita sa inyong magkumpare? Wala namang bago, Mare, ganun pa rin. Hindi mo ba napilit na umuwi ang kumpare mo? Parang ayaw na yatang umuwi ah. Hindi ko mapigilang sabihin. Lagi naman niyang sinasabi, Mare, na para sa inyong ginagawa niya. Wala tayong magagawa. Workaholic talaga ang taong yun, na hindi nga lumalabas. Bahay trabaho lang din. Minsan sinasama kong uminom, ayaw naman. Pero kung ako lang si paring Mark, alam mo hindi ako aalis. Dito na lang ako sa Pinas. Sayang naman kasi ang ganda ng misis ko kung sakali. Wika naman ni paring Roy sa akin na para bang may ibang kahulugan. Ikaw talaga? Hindi ka pa rin nagbabago. Marinig ka ng kumpare mo, sige ka. Baka mamaya kung ano pang isipin. Wala nga siya, hindi ba? Kaya paano niya naman maririnig? Minsan sinasabi ko sa kanya na bakit hindi na lang siya sa Pinas. Kasi kung ako magkakapamilya, hindi na ako babalik sa abroad. Mahirap mag-iwan ng asawa. Baka mamaya itikman pa ng iba. Ang laki ng nasasayang na oras niya eh. Pero hayaan mo na lang muna si paring Mark. Darating ang panahon na marirealize din niya yun. Baka nag-iipon lang talaga din siya para makauwi na. Siguro nga pare. Tumango na lamang ako sa sinabi niya. Nga pala, ano ba yung pasalubong na pinadala ni Mark sa'yo? Ayun ba? Eto, nakangiting sabi nito bago iabot ang hawak na paper bag. Eto daw yung para kay Marga. Tsaka ito, pabigay na rin sa inaanak ko galing sa akin. Laruan lang yan, baka sakaling magustuhan niya. Salamat. Binuksan ko ang bigay ng asawa ko sa akin. At nang tingnan ko iyon, ay halos matulala ako. Isang 90s na sobrang nipis. Dalikita na halos ang kaluluwa ko kapag yun ang sinuot ko. Mabilis kong binalik yun sa lalagyan, pero nakita na ni pare. Huwag kang mag-alala, Mare, babagay yan sa'yo. Biro nito. Namumula naman akong napatitig dito. Talaga naman yung kumpare mo. Akala ko naman kung ano yung regalong sinasabi niya dahil matutuwa daw ako. Siya nga pala. Uuwi ka na ba o gusto mo dito ka na magpalipas ng gabi? Malakas pa rin naman ang buhos ng ulan. Medyo nag-aalilang sabi ko. Pwede rin naman, Mare. Huwag mo nilang sigurong sabihin kay pare. Baka ano pag-isipin. Oo naman. Hindi mo naman siguro o hindi ka naman siguro papasok sa kwarto ko, hindi pa. Kung gusto mo, bakit naman hindi? Nagulat pa ako sa sinabi niya. Napalunok ako. Joke lang, Mare. Natatawang sabi nito. Gusto mo ng kape? May alak ka ba dyan? Pampatulog lang. Ay, parehas na parehas talaga kayo ni Mark. Ikaw, gusto mo rin ba? Saluhan mo na ako. Kahit konti lang. Okay, sige. Para naman mawala naman ang lungkot ko. Wala namang magagalit sa'yo, hindi ba? Tumango siya. Hanggang sa napasarap naman ang kwentuhan naming dalawa. Sadyang mapagbiro lang talaga si Roy. Pero sanay naman na ako sa pagiging ganon niya.
hanggang sa unti-unti akong nakaramdam ng init. Ako ang unang nagbigay ng motibo kay Roy. Nakakahiyaman po pero bigla akong nakaramdam ng matinding pagkauhaw at pakiramdam ko si Roy ang magiging daan upang mapunan ang pangangailangan ko. Pwede bang mag-request sa'yo, Roy? Ano yun, Mari? Pwede bang maging asawa muna kita ngayong gabi? Napatingin to sa akin at napakunot ng noo. Hindi naman malalaman ng pare mo eh. Hindi mo naman sasabihin, hindi ba? Sikreto lang. Kahit ngayong gabi lang, ikaw muna. Hindi na ako nakapagpigil nang bigla ko siyang halikan. Agad din namang tumugon si Roy hanggang sa tuluyan ko ritong naibigay ang aking sarili. Kailanman ay hindi ko talaga inasahan na magagawa ko to. Pero nandito na, wala na akong magagawa pa. Mabuti na lang rin pala at mas maaga akong umuwi kaysa kay kumpare. Nakasama tuloy kita at nakapag-enjoy tayo. Medyo lasing na sabi nito. Sa totoo lang, napakaganda mo talaga at kahit sino mapapatingin sa'yo. Tanging tango na lamang ang aking naisagot. Kahit naman anong ganda ko, kung wala naman ang mister ko, wala ring silbi. Para san pa? Ang hina talaga ng kumpare kong yun. Kung ako lang sana mahigit 12 ng anak natin. Natatawang sabi pa nito sa akin na ikinatawa ko na rin. Kinaumagahan ay nagising ako na nasa aking tabi si Roy. Nahimasmasan ako sa nangyari sa aming dalawa. Doon ko napagtanto ang pagkakasalang nagawa ko. Nakaramdam ako ng kahihiyan, subalit nang magising si Roy ay parabang wala lang to sa kanya at masaya pa nga. Naging simula iyon ng pagiging malapit naming dalawa. Halos araw-araw na nga siyang magpunta sa bahay at malaya naming nagagawa ang mga gusto namin. Ang nangyari sa pagitan namin ay naulit pa ng ilang beses at para ba akong naliliyo at hindi mapigilan ng sarili sa tuwing nandyan si Roy. Isang araw ay hindi ko inasahan ang pagdating ni Mark. Nagulat ako dahil hindi niya sinabi sa akin na uuwi siya. Isang takot ang rumihistro sa mukha ko nang bumungad siya sa harapan ng pintuan. Babe, bakit hindi mo sinabing uuwi ka ngayon? Gulat kong tanong sa kanya nang pagbuksan ko ito. Ngumiti siya at niyakap ako. Para naman, masurpresa ko ang misis kong maganda. Malambing pang sabi ni Mark sa akin. Sasagot na sana ako nang biglang lumabas si Roy mula sa kusina na walang damit na pang itaas. Oh, bakit nandito ka pare? Hindi mapigilang tanong ni Mark na agad namang humiwalay sa akin. Doon ako kinabahan. Tinignan ko nang nakikiusap si Roy, ngunit mukhang hindi nito nakuha iyon. Sinamahan ko lang si kumare. Normal na sabi nito. Ang ekspresyon ng asawa ko ay nagbago. Ako naman ay labis na kaba ang nararamdaman. Anong sinamahan? Anong ibig sabihin nito? Bakas ang pagtataka at pagtitimpi sa boses ng aking asawa nang tanungin niya ako. Hindi ka nun sa iniisip mo, honey. Umiiling na sabi ko. Agad itong bumitiw sa akin. Mali ka ng iniisip. Anong hindi ganon sa iniisip ko? Hindi ganito inaasahan kong bumungad sa akin, Angeline. Alam mong nagpapakahirap ako sa abroad para sa atin. Umamin ka. May relasyon ba kayong dalawa? Bakas na ang galit at sakit sa boses nitong tanong sa akin. Nanghihina akong tumango habang naiiyak na. Agad na sinugod ni Mark si Roy at sinuntok to. Agad ko naman siyang niyakap para pigilan. Mark, ano ba? Tama na. Pakiusap ko habang umiiyak. Ano to, Roy? Itinuring kitang kapatid, tarantado ka. Tapos ganito ang gagawin mo sa akin?
Dapat nga nagpasalamat ka sa akin eh. Dahil binigay ko ang pangangailangan ng asawa mo na hindi mo kayang ibigay. Ganting sigaw ni Roy na kinapikit ko. Ibinigay? Hayop ka talaga? Sigaw ni Mark kay Roy. Tsaka ito binigyan ng isang suntok. Nagkagulo kami sa bahay. Please. Patawarin mo ko, babe. Hindi ko sinasadya, please. Pagmamakaawa ko at halos lumuhod na ako sa kakaiyak. Inisip mo sana yan bago mo ko nagawang lokohin. Hindi ko alam kung ako bang may kasalanan o ikaw. Nangihinang sabi nito bago niya ako tinabig at iniwan. Panay ang iyak ko, ngunit wala na yung nagawa dahil tuluyan ang umalis ng bahay si Mark. Alam natin parehas na mali ang ginawa natin, Roy. Hindi ko dapat yun ginawa sa asawa ko eh. Sabi ko sa kanya. Duguan ang labi nito at tahimik lang sa tabi. Magbihis ka na. At umalis ka na. Pipilitin kong kausapin si Mark. Malaki ang naging pagsisisi ko ng mga oras na yon. Inayos ko ang sarili ko at sinuyo si Mark para nang sa ganon ay maayos at muling mabuo ang pamilya ko. Ngunit sadyang mahirap nang mabuo ang nasira na. Dahil ang tanging naibigay lang ni Mark sa akin ay ang hayaan akong makasama at makita ang anak namin. Ngunit ang magkabalikan ay hindi na muling mangyayari pa. Ilang taon na rin ang lumipas. Magmula nang mangyari ang istorya kong ito. Hanggang ngayon ay sariwang-sariwa pa rin sa akin ang alaala. Nalaman ko na dito na pala sa Pinas nagtatrabaho si Mark. At napag-alaman ko rin na meron na siyang bagong kinakasama na lubos na nagpasakit sa aking damdamin. Kung naging kontento lang sana ako, ay hindi ito mangyayari sa akin. Buo pa sana ang pamilya ko at masaya kaming magkasama. Totoo nga talaga ang sinasabi nilang masarap nga ang bawal, pero nasa huli naman ang pagsisisi. Hanggang dito na lamang po ang binahagi kong istorya. Nagmamahal, Angeline.